Welcome back to my channel. This is Myla Choi. So don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update ka sa ating mga bagong video. So for today's video, wala lang. Manggugulo lang ako. Hindi, dahil wala tayong reaction today, and yung husband ko is tumawag sa akin at sabi niya is may dumating daw na package. So, dahil wala naman akong ma-upload sa channel ko, is yung dumating na package, is i-unboxing ko na lang. So, ito na yung box. Yan. Feeling ko ano to, sapatos. Kasi yung brand, yung nakalagay sa box, ano to online shoe store, like that. So, feeling ko sapatos to, and hindi ko alam kung kaninong sapatos. Kung sa akin pa, edi thank you. So, syempre, tanggalin muna natin yung address. Yan. Pagpasensya na yung itsura ko, mukha akong sabog na po yan. Naantok ako. Oo, and then, bumangon lang ako kasi nga tumawag siya. Sabi niya nga may dumating nga daw na box. I-check ko daw sa labas. Yan lang naman sa labas ng pintuan namin. Ano kaya ito? Alam kong sapatos to, sure ako. Pero hindi ko alam kung kanino. Sa kanya, sa akin, or sa anak namin, or ewan ko. Ano ba? Wow! Ito yung resibo. Yan. Yan yung resibo na wala akong maiintindihan. Yan. Ang liit ng box. Ito yung brand ng shoes, is Sperry. Parang ang liit ng box. Ito yung box, and oh! It's mine. Wow. Ang ganda. Ito yung shoes. Sperry siya. Sukat natin. Bet ko to kasi ayoko ng disintas. Yung mga shoes namin na mga delays, yung mga desintas, before nag-order yung husband ko ng mga, alam mo yung mga rubberized na sintas para hindi na siya ditanggal, alam mo yun, yung wait lang, kukunin. Ito, ganito, may ganito para di ganyan na lang siya, di roskas, and ito naman, ano siya, garterized, ganyan. Kasi, syempre, di ba, nakakatamad yung mag-antay, tapos pag susuotin mo, tatali mo na naman. So, yung husband ko naiirita siya ng tali, yung alam mo yun, yung buhol, tapos tanggal, buhol, tanggal. So, kaya ganyan yung mga pinagbibili niya. Bumili siya ng ganito, yung diganto, para kunyari medyo masikip na hindi mo maipasok yung ano mo, tatanggalin mo lang siya, gaganyanin mo lang siya. Yan. Yan. O, diba? Hindi mo na siya kailangan itali, tapos isasara mo na lang ulit. Tapos, ito naman, fix na siya, ganito. May mga kasama siyang ganito. May mga lock siya sa dulo. Tapos, ayan, di-garter na siya. So, ito naman, parang at ease na siya. So, mo na lang, kunyari, ipapasok mo yung paa mo, babanatin mo na lang. May stretch naman siya, kasi stretchable siya, ganun. So, etong bago, bet ko to kasi velcro siya. Parang, snap and strip na lang. So, yung ganda. Ay, dumating na box. Why not? And hindi ko alam kung para kanino yung box. Masabi lang sa akin is, may package na dumating. I-check yung pintuan. So, I checked it. And then, tining! Nung nakita ko yung box, alam kong sapatos. Pero hindi ko alam kung para kanino. And, thank you so much! Sperry baby. Alam ko yung Sperry sa Pilipinas medyo pricey eh. Dito hindi masyado eh. Depende.
Depende siguro kung ano. Pero mas mahal pa rin sa Pilipinas yung Sperry. So, dito ko natatapusin tong video na to. Thank you guys for watching. I hope you enjoy. See you guys next time. Bye-bye! Sperry baby. Sperry baby.